Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago, And Tita Tanya Chinita. pinapili ako ng girlfriend ko, abroad o ako. Feel good morning po, Uncle at Tita, lalong-lalo na sa mga suking taga-subaybay at nanonood ng radyo. Itago niyo lang ako sa pangalang Roger mula sa Dumaguete, Negros Oriental. Bayang buntag sa kong mga silingan day diha. Isa po akong OFW na nasa Australia. Araw-araw po ako nag-aabang sa programang Mga katas ng nakalipas. isa po akong welder. At bago po ako umalis ng Pilipinas, nagka-girlfriend po ako. Taga Maynila po siya, si Eliza. First boyfriend po ako ni Eliza, ang Tita. Nagkaroon ako ng girlfriend dati sa Dumaguete pero isang beses lang din po. Nung nag-a-apply po ako sa Maynila ay dito ko siya nakilala. Subalit nung malapit na po akong umalis pa Australia ay dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Ngit, langit, ikaw yung langit ko eh. Ngit, alam mo ba, okay na. Okay na yung aplikasyon ko para sa Australia. Tsaka, tuwang-tuwa sila, Papa, tinawagan ko nga eh. Nasa Dumaguete sila, lipay sila. Natuwa sila kasi, siyempre, ganda utang-utang kami. Nasangla namin yung lupain niya para lang makaalis ako. Kaya nga, chat ng chat si nanay, tuwang-tuwa. Ngit, ba't parang hindi ka natuwa? Ngit, Sino matutuwa dyan?
Sino matutuwa na maghihiwalay tayo? Sinong matutuwa na hindi biro yung paghihiwalay natin? Australia yan. Hindi naman tayo maghihiwalay kasi pag na-okay ako doon na makakuha ko ng permanent residency o makakuha ko ng citizenship man, mag-a-apply ako, syempre doon na rin tayo magbabase. Pag lang. Pag. So, hindi sure. Walang assurance. Ayoko niyan. Pasensya ka na. Ngit, nag-usap na tayo nito, di ba? Nung una, okay ka naman eh. Oo Kaya nga. ako nandito sa Maynila eh. Galing ako Dumaguete, nandito ako. Kasi nag-a-apply ako. Nagkataon lang na nagkakilala tayo. Oo nga noon, maganda sa pandinig ko. Maganda kasi magiging maayos yung future natin. Pero iba pala, pasensya ka na. Kapag andyan na pala yung malapit na yung katotohanan na maghihiwalay na tayo, hindi na maganda sa pakiramdam. Ayoko ng LDR, hindi ko yan kaya. Hindi ko kayang maghiwalay tayo. Kaya mag-isip ka muna. Pag-isipan mo muna kung talagang pipiliin mo yan. Isa sa akin. Ngit, matagal ko nang pinag-isipan Tama ko. na. Parang pinaparinig mo sa akin lalo na hindi mo ako pinipili. Alaysa, Ayoko kailangan na. ko bang mamili kung pwede naman parehas? Mag-Australia ba yun? ako tapos tayo pa rin. Hindi ko kaya ng LDR. Yung mga kaibigan ko, yung mga kaklase ko, kabatch ko, hindi nag-work sa kanila yung LDR eh. Naghiwalay din sila, kaya para uunahan ko na. Ayoko na. Ngit, loyal ako. Hindi ako magluloko Alam sa'yo. ko naman yun. Alam ko, ako din, ganun din ako eh. Talaga. Pag account, Oo hindi nga. kita inasar. Kaya nga, masaya nga ako kasi nagmamahalan tayo. Pares tayong mga loyal. Ayoko ng LDR. Ayoko yan. Hindi ko yan kaya ayoko na. Aysa naman. Huwag mo naman ako Hindi ako mapiliin. nakikipagbiroan, Roger. Ang Ayoko. laki na nagastos ng mga magulang ko na isanla na namin Kaya nga! pati kalabaw doon sa probinsya sa Dumaguete. Amo nang ibaligya para lang mo to Australia tapos ngayon. Kaya nga! Para hindi na ako masama sa mga sakripisyo na yan, ako na yung mag-giveaway. Ayoko na, Roger. Ayoko. Hindi ko kaya ng LDR. Please lang. Huwag ka nang dumagdag sa anxiety ko, sa depression ko. Ayoko na, Roger. Hindi ko yan kaya. Mas pinipili mo yung Australia kaysa sa akin. Ano gusto Para mo sa maramdam? kinabukasan natin. Pero maghihiwalay tayo. Ayoko niyan. Balik ako, kukunin kita. Hindi ako naniniwala. Ayoko niyan. Ayoko na. Nakakasing tiwala sa akin eh. Ayoko na. Wala akong tiwala sa sitwasyon. Ayoko. Alam ko makakakita ka doon. Mas maganda yung mga OC doon. Mas maganda sila. Ganyan yung nangyari sa mga kaibigan ko. Ako sa tingin mo, hindi ako nagwo-worry na makakita ka ng mas gwapo, mas bata dito, yung mas type mo. Ikaw lang ang mahal ko. Grabe ka. Personalan naman yan. Sinasabi ko lang. Kasi kung ikaw makaturo sa akin na maghanap ako ng Australiana, hindi ganun Huwag kadali. mong ibalik sa akin. Ikaw ang aalis! Ikaw ang aalis eh! Tama na to. Tama. Walang pupuntahan to. Huwag na tayong maghiwalay ng masakit. Maraming masasakit na salita. Maghiwalay. Umalis ka na. Alaysa. Umalis ka na! Feeling of danger. Masakit man, angkol at tita, pero hindi ko rin pwede kasing baliwalain yung sakripisyo ng aking mga magulang para lang maka-abroad ako. At pati na rin yung mga sakripisyong ginawa ko dahil gusto ko rin maiahon sa kahirapan ng aking mga magulang. Kasi alam ko na pag nakaalis ako, mas giginhawa ang buhay namin. Tinis ko pa ang lungkot. Pagdating ko ng Australia, chinachat ko po si Alaysa pero di na niya ako pinapansin. Buti nung una, nasi-scene zone pa ngayon. Siguro nilolong press na lang niya para hindi na niyang ma-open ang aking message. Hindi yun ganun. Hindi mo ako nare-replyan eh. At
buti na lang andyan ang aking mga magulang para bigyan pa ako ng lakas ng loob. Hello, Ma. Oh, dinig mo ba ako? Oy, anak, kumusta ka na dyan sa Australia, anak? Asa na yung pangako mo yung dapat padalhan mo kami ng kangaroo dito, ha? Kanor! Kanor, ikaw talaga. Bakit? Ikaw talaga, Kanor. Kakarating lang ng anak mo doon, naniningil ka na ng pasalubong. Anak, okay ka ba dyan? Kamustahin mo naman ang lagay ng anak mo? Anak, kumusta na daw ang lagay mo dyan? Ma, okay lang naman, Ma. Ang hirap. Napakalungkot po dito, Ma. Umuwi ka na lang. Palay, malungkot eh. Hoy, darling! Ang laki na nagastos natin. Pati yung kalabaw ko, bininta na natin. Ganyan ka kasi. Pati yun- Titiis mo yung anak mo. Ako bilang nanay, hindi ko matitiis na nalulungkot yan sa ibang bansa. Kahit pa magkano nagastos ko, kahit ibenta pa kita, Kanor. Wala akong pakialam. Ganyan ka. Anak! Yung lungkot-lungkot, anak. Basic yan. Kaya, wala ka ng girlfriend, di ba? Wala na po. Anong Iniwalayan? isasuggest mo? Anong isasuggest mo, Kanor? Pag-suggest ako na maghanap ka ng ibang hilig. Ano? Bilis. May church naman dyan, magsimba ka. Ayo, magsimba ka dyan. Makakahanap ka ng mga church mate dyan. May maganda naman siguro magsisimba dyan. Aray ko, aray ko. Ganyan ba ang trabaho mo dito, Kanor? Kaya ka nagcha-church? Kaya ako nagsiserve sa simbahan. Kasi may mga, aray ko, sinabi ko bang maganda yung katekista? Hindi naman. Ma, naman huwag na kayo mag-away dyan. Sinasabi ko lang naman malungkot talaga dito sa abroad pero gagawin ko po lahat para mapaayos natin yung bahay natin. Wag na Mabilhan ko kayo na sasakyan, yung gusto ni Papa na pick up at saka yung yung hindi naman na kaya lupa ng tatay mo na. na isang tubusin natin. Alam mo, wag mong intindihin kami dito. Ang intindi mo sarili mo dyan. Kahit hindi na, matanda na kami. Mamamatay na rin tong tatay mo. Oh, siba ko, anak. Huwag, anak. Kailangan ko pa ng pick up. Padala mo ko yung Raptor para maganda tignan sa mga chicks. Ayun. Opa, yung gusto mong Raptor, bibilhin natin Huwag mo nang bilhin at hindi naman natigas na yung sa tatay mo. Hindi na makakahatak ng chicks to. Hoy, kumpiyansa ka. Huwag ka kumpiyansa. Meron pang ice drop at lollipop. Tatali mo lang yan, oh. Ganun ba yun? Ganon yun, itatali mo lang yan. Anak, basta sinasabi namin mag-ingat ka dyan. Miss na miss ka namin, ha? Ano ba yan? Ma, sige po. Basta, mag-ingat din kayo dyan sa Pilipinas. Pag okay na ako dito, papupuntahin ko kayo dito sa Australia. Talaga, pwede kaming magpunta riyan. Anak, pagka pupunta kami Australia, dalhin mo ko doon sa mga very nice thing to eat. Ha? Aray! Alam ko yun Mga kainan, yung mga kainan. Napakababaero mo talaga. Sige na, Tanda sige. mo na eh. Sige na ma, pa, huwag na kayo mag-away. Ha? Ingat kayo, tsaka papadala na ako para sa bahay. Salamat, anak. Salamat. Tatrabaho muna ako dito sa Australia, ha? Thank you, anak. Ingat, anak. I love you, anak. O sige. Come on, baby. Come. Sa awa ng Diyos, Angkol at Tita, natubos ko rin yung lupaing sinangla po ni tatay para panggastos ko maka-abroad lang. Naparenovate ko na rin po yung bahay namin. Napaangat ko na rin po kasi minsan binabaha rin po sa amin pag malakas yung ulan. At nabili ko na rin po ang gusto ni tatay na pick-up na sasakyan. Pero kahit lahat yun ay nagawa ko na parang may kulang pa din. Inaamin ko po,
Pakalipas ang 3 taon ay mahal ko pa rin si Eliza. Kaya nung nagbakasyon po ako sa Pinas, dumaan po ako ng Maynila at nakipagkita po ako sa kanya. Kain ka lang ha, kahit anong orderin mo. Salamat at pakita ka pa sa akin. Akala ko ayaw mo na ako makita eh. Hindi naman sa ayaw, kaya lang awkward kasi. May magagalit ba? Meron. Pero Ba't ka pumayag kung may magagalit pala? Dapat sinabi mo na lang na... mas concern ako pag nagalit ka eh. Happy bay! Ang galing-galing na talaga mag-jamming, bay! Anong ibig mo sabihin? Hindi ko kaya na... Ano ba? Sige. 3 years na yung nakalipas pero... Roger... Hindi ko kayang... Ikaw ba? Hindi ko masabi eh. Sensya ka na naiyak ako Kasi... Alam mo bakit ako nakipagkita sa'yo? Kasi hanggang ngayon, Galit ka sa akin, alam ko. Di ako galit sa'yo. Kasi hanggang ngayon, ikaw pa rin eh. Ikaw pa rin. Napapangiti ako sa sinasabi mo. Ikaw pa, hanggang ngayon, ikaw pa rin. Huwag mo pigilin. Eh, syempre, Pumiti marami ka. ka nang nakilala dun eh. Marami na yung babae dun eh. Baka ikaw baka magalit. Hindi ganun yung inaakala nyo na... Siguro gagantihan mo ako, no? Di, Eliza, yung inaakala nyo na madali makakita, makahanap ng iba sa abroad. Hindi ganun. Iba yung kultura nila ng mga mapuputi. Hindi ka nila basta-basta pansinin. So, hindi Kaya ka ako pinansin, kaya binalikan mo ako. Hindi. Hindi yun ang ibig ko sabihin. Wala akong pakialam sa kanila kasi ikaw pa rin yung mahal ko hanggang ngayon. Kaya ako bumalik. Kaya kita hinanap. Ako nga dami nanligaw sa akin. Nakakatukso kasi. Maraming naligaw sa'yo. Oo, kasi syempre, wala naman akong magawa eh. Pero, Ganon. ikaw pa rin lang nasa puso ko, Roger. Talaga? Hindi ko Ba't ka ma-imagine yung nagpaligaw? Ba't ka nagpaligaw? Ligaw lang naman eh. Hindi ko ma-imagine yung sarili ko sa iba. Sa'yo ko nakikita ang future ko, Roger. Roger, mahal na mahal pa din kita. So hindi ka ba nagka-boyfriend nung umalis ako? Hindi mo ba sinagot yung SG na si Francis? Sumuo yung kamay ko. Matangkad yun. Sumpa man, pex man, kahit maraming basketball player, SG. Naligaw sa akin, ikaw pati na mahal ko. Hindi ko habol kung anong meron ka. Roger, ikaw talaga yung nasa puso ko. Hawakan mo yung dibdib ko. Wow. Roger. Ako nga eh, sobrang kaba ko. Iba yung tibok ng puso ko. Tingin. Eliza. Tatlo? Oo, kasi nga kinakabahan ako eh. Normal ba yan? Normal yan. Pero eto nga, kung sakali mang kaya kitang dadalhin na kita sa Australia pagdating ng panahon. So, hindi pa rin sure? Basta- Maghihiwalay na naman tayo. Aayusin ko lahat para sa atin, okay? Sigurado ka wala kang Wala nga. nakasex doon ah. Wala nga. Ako wala akong nakasex dito. Sure ka. Sure na sure. Pantay. Sure na sure. Grabe ka tayo. aray Baka ko. ikaw yun. Wala nga. Tingin. Wala Tingin ka sa mata ko. knocks me off my feet. I finally found Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!